Hey mga idol! At ito mga idol, may magpapadugtong na naman sa atin ng alahas. Gold to mga idol. Yan, tatanungin natin ngayon si ma'am kung anong papagawa niya at anong ipapadugtong niya mga idol. Ma'am, ano pong pangalan nila ma'am? Ako si Maricel. Yun, Maricel. Yes, Ma'am idol. Maricel, ano pong papadugtong niyo? Itong aking kwintas na gold, Yun. naputol siya noong nagsusuklay ako galing maligo. Padugtong ko kay Idol. Yun. At kita nyo mga idol, ipapadugtong sa akin Ma'am Maricel. Maricel, di ba mga idol? Kaya mga idol, kung meron din kayong mga sirang alahas dyan, mga gusto nyo ipadugtong, at huwag nyong itapon mga idol, dahil yung mga alahas yung mga idol, madudugtong yan ni Idol Boss Alpi. Okay mga idol? At yan ma'am, gagawin na natin ma'am. Yes. Yan.